Good evening mga bossing. We have here another overtime installation ng bi-LED projectors mga bossing. So that's the output ng low beam na version niya pa lang. So mamaya i-high beam natin siya, sasabay po yan sa headlights niya. So close up look tayo mga bossing. So again, this is 100% plug and play mga boss. Perfect fitting po yan. Meron po talagang special bracket made for Honda. For example, Honda bracket po talaga. Pag Toyota bracket din po talaga. So that's the output mga bossing. Perfect cut po yan. Hindi po masilaw sa kasalubong kahit malakas. Yung throw po ng ilaw mga bossing, as you can see, nakafocus po yan sa road or sa asfalto. Because that's what we need mga bossing. Hindi po yung sa taas yung tapon para hindi po masilaw sa kasalubong. Ngayon mga bossing, test natin yung headlights. So yan yung headlights mga boss. So pag i-off natin yung foglights, yan lang po yung headlights. Ngayon, foglights. Tapos pag nag-high beam tayo sa headlights, sasabay si foglights mga bossing. So with laser siya mga bossing. Yan mga boss, again, sumasabay siya, high beam, loads, high beam, loads. Ito mga bossing, as you can see, sumasabay yung high beam sa foglights. Yan mga boss, yan, pumipitik-pitik yan. So, sa ganitong klaseng setup mga bossing, mas malakas na yung foglights compare sa headlights. So, ito yung mga bossing yung setup, mapapa-good morning na po kayo sa gabi. So, no error po sa dashboard mga boss. Literal po ito, 100% plug and play. Anytime po, pag gusto nyo ibalik yung stock, pwede po yan. So again mga bossing, this is our top of the line by LED projectors. Now available na mga bossing sa CDO branch natin, Andres Auto Accessories mga bossing. So we're just located sa diversion road ng Bara Opol. Just look for this signage mga bossing. So we are just around 50 meters away lang from Wilcon Depot. And in between po tayo ng Shell tsaka Petron gasoline station. Yun lang mga boss. Peace out.